ng gabi Oh yeah! sa 90.7 Love Radio. Love Pick! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ayan na ang mga gastosero't gastosera na akala mo pinanganak as a nepo baby. Ano ba? Baka may kamag-anak ang senator dyan, ha? Sabi ko sa inyo, ama na kayo. Anyway, nababalik po ang inyong kadaldanan. Nakalerang atleta DJ Maratoni. At kanina nga, nabanggit ko, kung may trip na trip kang sumali sa running era, pero hanggang ngayon, budget-friendly ka. Worry no more. Nagagawa ng paraan yan, B. Alam mo kung ano yung mga tip dyan. Kanina nabanggit ko na rin to nung nag-live ako. Sabi ko nga, 3 tips para masimulan mo na yung running era mo. Kuya, don't get me wrong, walking or a running era, whichever, pwedeng-pwede po yan. And, ito na. Tip number 1, kung gusto mo mag-start ng iyong running era or running journey, syempre maghanap ka ng magandang sapatos. Oo, yung mga tipong, lalo na ngayon, sahod day, di ba? May nabibili po dyan sa TikTok, yan. Bili ka ng mga tigwa 1,500, o kaya may 1,000 ata dyan, o kaya sa marketplace. Marami rin po nagbebenta dyan. Yan yung mga tipong, kung ngayon medyo masakit sa bulsa, pero tandaan mo habang tumatagal, investment yan. Basta tandaan po pagka gagamitin mo for walking or running, medyo makapal po ang kailangan na foam. Makikita nyo po yan sa ilalim yung swela sa medyo malaki, mataba. Yan! Saktong-sakto yan. Tip number 2, kailangan po pag natakbo o naglalakad is very, very lightweight o dry fit ang damit. Ano po ba ang lightweight o dry fit na damit? Minsan po mapapansin nyo pag bumibili kayo sa mall or kaya sa mga tindahan, pagka nakapanyo yung tela na may mga butas-butas, yan, magaan yan. Iwasan po natin gumamit nung cotton. Ay nako, Diyos ko, be. Tandaan mo, papawisan ka, be. Ang goal natin is mapawisan tayo ng todo-todo at the same time, dapat komportable ang bawat hakbang mo. Diba? Ayaw natin nung kapag nandun ka na sa, ayoko na, pagod na ako, ang init. Wala na, inunahan na ng reklamo bago gawin. And syempre, tip number 3, hanap ka ng kasama. Ang sarap tumakbo pag may kasama, lalo na pag mahal mo. Charet! Kailangan mo pag may kasama, no? Siyempre, para may nagmamotivate sa'yo. Pero kapag may mga time na, alam mo yon, feeling alone, worry, or gusto mo lang mag-isa, wala rin naman problema doon. Pero kung may kakilala ka, may kaibigan ka, may kaaway ka, ayan, isama mo yan. Para at least kahit papaano merong someone you could be accountable with. Para alam mo yung tipong pag tiyatamad ka, tapos may tropa kang masipag, di magdadamayan kayong dalawa. Diba? Ganun lang naman yun. At syempre, bukod dyan, alam mo, since budget-friendly rin naman ang hanap mo, ang pinakamahalaga sa lahat, alam mo kung ano? Mindset. Utak, B. Oo, iisipin mo na bawat hakbang na gagawin mo sa pang-araw-araw, para naman sa'yo. Diba? Ako nga, share ko lang, may mga moment talaga na hindi ko kayang hindi na tumakbo ng 10,000 steps a day. Na feeling ko ang taba-taba ako pag hindi ako nakaka 10,000 steps. Adik nga ni. Diba? May mga moment na ganon. Pero syempre, I take that as something na pwede kong makuha na pangmatagalan. Yung kahit na pawis ako, pagpasok ko dito sa boot, okay lang. Basta ang mahalaga nakapaglakad tayo. Diba? Ganun lang, simple lang ang buhay, guys. No? Huwag na natin gawing complicated. Komplikado na sa Senado, so Kaya, ayan, start mo na yan. Kayang-kaya mo yan. No? Kapag ka may mga katanungan ka pa, ay,
I am free to message. You can message me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. Pwede ka sumali sa fan page ni Maratoni, The Marathoniers. Slay. Anyway, ako po magbabalik maya-maya lamang. Siyempre, tuloy-tuloy ang Feel Good Music. Ngayong Feel Good Friday, dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba may memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!